Singapore, mga kalinga. Libre po ang wifi dito. May nag-assist sa amin. Mga senior po. Hindi pa na Singapore mo, kay senior may patrabaho. Meron nga si taas mga kalingap doon si taas. No? Siguro mga 70 years old na yan. May mga trabaho mga senior dito. So hindi sila maiidip, hindi makapag-uot. Diba kasi may trabaho yung mga senior citizen dito. Sa Singapore. Ayan mga kalingap, maray na aga sa Indugabos, mapagpalang araw para sa ating lahat. Thank you Lord sa panibagong araw. Ayan mga kalingap, bali, i-share natin tong paglalakbay nila Kuya Bal. Bali, galing sila sa Daet, ngayon nasa Singapore na sila. Medyo na late na nga lang tayo. Mas okay na yung late kisa sa una-una. Ito na mga kalingap, di ba, napanood natin at napakinggan na nasa Singapore na sila Kuya Bal. At napansin niya na maraming nagtatrabahong senior dyan sa place na yan. Ayan. Pero bago yan, syempre umpisahan natin yung paglalakbay nila Kuya Bal. Ayan, sabay-sabay natin panoorin. Pero bago yan, intro, pasok. Ito po mga kalingap ang Makati City. Yan, Makati po mga kaibigan yan. Tatas ang building po mga kaibigan. Grabe. Ito po, shout out. Nanonood ka sa ano mo, na vlog. Ano? Salamat. Saan mo tayo ngayon? Saan mo tayo? Parehas tayo. Ikot lang kami. Wow naman, meron nakakilala kina Kuya Bal dyan dito sa Manila. Parang sa pagkakaalam ko, kung hindi ako nagkakamali, MOA, nasa MOA sila ngayon. May nakakilala sa kanila. Ayan. Okay, salamat ha. Eto. Dito na ako tuwang-tuwa kasi may nakakilala sa kanila tapos hindi na talaga sila tinantanan. Picture na kahit naman sino siguro, di ba? Kahit siguro ako yung makakita. Mabenta si Kalinga Prab. Pa-picture. Sino? Grabe ha. Talaga naman, no? Grabe kung makapapicture. Talagang lapit na lapit. Dito. Natayo ako. Sige. Ang bait naman ni Ate Edna. Di ba? Kasi may nagpapapicture, sabi ni Ate Edna, tumayo ka. Yun, ako ano. Kawawa naman, di makakain ng maayos sila Kalinga Prab. Pero syempre, kagaya nga sabi ko, siguro kung ako rin nandyan, ganyan din. Pero dahil nanonood lang ako, napapansin ko na kumakain pa naman sila Kalinga Prab, sila Kuya Bal, tapos ayan, may mga nagpapapicture. Kasi kapag nasa media sa
Ayan, nakakatuwa talaga kasi dyan or dito sa Manila, meron na sa kanilang mga nakakilala na nagpa-picture-picture. Mga kalingap, tayo po ay nasa MOA. Mall of Asia po, mga kalingap. Kumain kami sa Chowking, mga kaibigan. Ang cute ni Baby Robby. Wow! Ang cute naman na maglolo. Ano yung cute ni Robby? Tuwan-tuwa. Hindi ka na siya ulit, ay nabis na mong ka. Magnetic power. Oh, that's for Wi-Fi. Oh, man. Saan? Ano siya na muna? Grabe, titig si Robby sa lolo niya, oh. Sakit isa ka. Cute! Marunong ka talaga sa camera. Hindi na kami isang to. Yung ba? Oo. Lalapit kayo na. Natin sa camera. Pwede yung discountin niya. Ano ba niya? Grabe, ang cute niya talaga, oh. Grabe, ang cute. Hindi talaga kabukas mo. Siyempre, hindi pa patalo ang lola. Gutom na yan, Totoy. Gutom ka na? Gutom na? So yan po mga kalingap. Kami po ay pupunta na po ng airport, Terminal 3. Going to Singapore. Alas 3:30 na po ng umaga. Sila Kalingap Rob, Jackie, nandyan na. Andyan na yung ating service. Wow, ang galing naman yung sasakyan nila Kuya Bal nakarating dito, di ba? Ang layo na narating. Ayan po, mga kaibigan. Isang Fortuner at saka isang H100 po. Hyundai. Sila, ano, mga kaibigan. Ito na lang. Hindi sa kabila. Pwede ba? Galis. Ito lang. Para may tubig ka. Si CP at si Pirhel po ang ating pong kasama. Ang driver po ng H100 po ay si JP at si Fortuner po ay si Pirhel, mga kalingap, mga kaibigan. Mag-video sa amin, mga kalingap, sa August 1 ang aming uwi dito sa Metro Manila, sa Ilang araw lang din pala sila doon. Pilipinas. Mga kalingap, mga kaibigan. Ayan. Yan na po.
Subscribe natin, Val Santos Matubang. Isa po. Yan, syempre naman, nakalimutan ko yata sa intro. Thank you sa ating ama ng Kalingap, Kuya Bal Santos Matubang. Syempre, support din natin Kalingap Prab, Ate Edna Vlogs, at iba pang team ng Kalingap. Huwag natin skip yung kanilang mga ads. Doon man lang is makatulong tayo sa kanilang mga tinutulungan, sa kanilang mga pabahay, di ba? Ayan, continue tayo. Charity vlogger. Mga Kalingap, mga kaibigan. Mga kaibigan. Walang traffic. Madaling araw kaya walang traffic. Mga Kalingap, mga kaibigan. Yan ako, pwedeng malapit lang. Cebu Pacific, tama. Malayo. Yan po mga Kalingap, mga kaibigan. Yan po mga Kalingap. Oh, masama kayo doon. Ada ka? Sige dyan. Ayan, balik natin lang sila. Ang dami nila, no? So, Kalingap. Tara kami sa loob, mga kaibigan. Sa loob na po kami. Yan. Ilan kami lahat? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 13, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, Tama ka na! Kailangan ba kami kapasok sa loob, mga Kalingap, mga kaibigan? Transition. Yes. Mga kaibigan, ang Team Kalingap, Singapore. Kaya ang first trip natin, mga kaibigan, first Kalingap trip to Singapore. Meron ba yun? Pwede na lang ng ano. Tapel. Dami ng tao ah. Yan po mga Kalingap. Wala naman po battery gadgets pa. International departure ng Team Kalingap trip to Singapore. Mga Kalingap, kami po ay papasok na po sa aeroplano. Cebu Pacific. Cebu Pacific. Eh, parang may kakalitang pagkano. Kukuhain na lang. Sa iyo pala ito kukuhaan. Magkakasama, sir. Yung ato. Walang carry yan, sir. Mas kami na lang sila. Ayan na. Papunta na sila ng Singapore. Nakakatawa si Bibi Rabi kasi di mo gising na gising tapos si mama at papa niya ang sarap ng tulog tapos siya gising.
Singapore na tayo. Wow, nasa Singapore na raw sila. Singapore na tayo. Mga kalingap, mga kaibigan. Ano, hindi ba kaikot ang ano? Ginagulong. Ang galing na, ang dami talaga nila. Kakatawa naman. Uy, nasa Inchik tayo. Inchikwakang. Carpeted ba kalingap yung ano? Carpeted yung flooring. Hindi tiles, carpet. Dito po sa Singapore, mga kalingap, libre po ang wifi dito. May nag-assist sa amin. Mga senior po. Dito pala sa Singapore mo, kay senior may patrabaho. Meron nga sa taas mga kalingap doon sa taas. Siguro mga 70 years old na yun. May mga trabaho mga senior dito. So hindi sila maiitip, hindi makapagod. Diba kasi may trabaho yung mga senior citizen dito. Sa Singapore. Mga senior na po sila. Yung iba rito, nag-assist. Ready to help. Bye-bye. Kalinga po, senior. Oh. Ano? Pero may trabaho, no? Sila. Yung senior po, malalakas pa. Makalingap, mga kaibigan. Kung kami sumayapay po dito sa airport, sa Changi Airport, ito wala kaming biniling bagong SIM cards. Pati yung SIM cards lang po makalingap, pero kung nakakunik kami, sa wifi po nila dito. Libre po ang wifi. Lakas. Yan po, Mansano. Hello! Uy! Singapore! Kalingap! Ayan mga kalingap, bali pagdating nila Kuya Bal sa airport o sa Singapore, ang dami nag-aabang, ang dami naghihintay na mga kalingap supporters. Kalingap Singapore. talaga. Uy, Lopez Rosa. Lopez Rosa. Kumusta kayo mo? Welcome to Singapore. Yan po, mga kalingap. Kalingap partners, Singapore. Ayan po, mga kalingap. Tayo po ay nasa Singapore na po. Yung kalingap partners, headed by Lopez Roda. Ayan, mga kaibigan. Kalingap ng t-shirt. T-shirt from Metro Manila, Philippines. Wow, nakakatuwa naman dahil may dalang t-shirt sila Kuya Bal na pamigay sa Singapore, di ba? Ayun mga kalingap, hanggang dyan na lang yung ating kunting share, di ba? Kahit paano is sinubaybayan natin yung paglalakbay nila Kuya Bal. Namangha si Kuya Bal dahil humanga dyan sa Singapore dahil yung mga senior may mga trabaho, di ba? Nakakatuwa. Ito lang mga kalingap, akala nyo ba yan lang yung supporters nila Kalingap Bal, nila Kuya Bal na sumalubong sa kanila? Napakarami pa at yan ang ine-next nating i-share. Yan lang mga Kalingap, thank you for watching. God bless you all and Jesus loves you.